ngayon, nasa 42 kilometers na yung natakbo. Pero hanggang ngayon, wala pa rin nababawas kahit isang bar. Tignan natin kung saan yung makarating niya. Picture. Picture lang kami. 2 bars pa lang nababawas, 87.6 kilometers. Okay guys, so 210.7 kilometers. Di ba din siya nagbiblink pero magpapagas na ako. Google Maps muna natin kasi saan tayo pupunta. Tsaka para matesting na din natin yung gas consumption nito ni AJ Max. 6.66 liters, abot na siguro yun hanggang Mabini, Batangas. Sobra-sobra pa yun. And mamaya update ko na lang kayo. And sundan nyo na lang itong biyahe ko kung hanggang saan makakarating yung full tank natin. Pero hanggang sa akong makakabalik na to. So yun, nasa 42 kilometers na yung natakbo ko pero hanggang ngayon wala pa rin nababawas kahit isang bar. Kanina medyo umulan kaya pansin nyo medyo nagkapote ako tapos tinanggal ko yung gloves ko. Umulan kasi kanina kaya medyo na traffic tapos medyo bumagal yung pacing natin. Pero yung average pacing ko nasa 70 to 80 lang para makarating lang ng ligtas sa Mabini, Batangas. Kalmadong biyahe lang, enjoy lang yung biyahe. Kaya lang sana huwag nang tumuloy yung ulan hanggang mamaya para enjoy lang. Dala-dala nila yung bahay nila eh. Pangas! Yun, ganun lang ang takbuhan ko kasi ano lang naman, chill ride lang. Tsaka hindi ko masyadong binabanot to sa AJ Max kasi mabigat din yung dala ko. Maro na! Pwede na ako magalis lang na bote. Sandali, tatabi lang ako sa gilid. Layo na nakarating itong crocs ko na chinelas eh. Nakarating na ng Los Baños, nakarating ng Batangas. Ay, yan. Mas safe na, may gloves na tayo. So 52 kilometers, ngayon pala nabawasan ng 1 bar. Ang gas consumption nito, napansin ko kapag yung nasa gitna na siya at saka kapag nasa 1 bar na, yan yung mga pinakamatatagal bago mabawasan. Kasi yung halimbawa yung 1 bar niya, kapag 1 bar na lang yung natitira sa sa gas tank niya, nasa pa yun, 4 liters, 3 liters pa yun. Yung ginas ko na gano'n na 6 something liters, nakakaabot yun usually ng 200 plus kilometers. Ngayon, titignan natin kung saan yung makarating niya. May trip meter naman to si RFI eh. So eto na, mas madali na tayo makapag-compute na gas consumption kasi meron na tayong trip meter. So sana ganito na yung panahon, huwag nang umulan. Kahit hindi na masyadong kita yung blue ng ulap, okay lang. Basta huwag lang umulan, kasi pag umulan, wala eh, hassle yun. Tsaka last mga traffic nun eh. Kaya masarap yung ganitong biyahe, medyo malayo. Pag mas malapit, mas nakapagod yung biyahe pag mas malapit. Walang hinto, walang tuloy-tuloy na biyahe, mainit, matutusta sa init ng araw. Pero ito, pag mga ganitong biyahe, makulimlim lang, tapos dire-diretso lang ang biyahe, walang traffic. Nako, ito yung pinaka-relax at hindi nakakapagod na biyahe. Maraming tao ngayon dito sa Tagaytay. Sunday nga pala ngayon, kaya medyo maraming tao talaga dito. Siyempre, day off. Dami halos mag-traffic na sa Soto Onda eh. Anong tayo dito eh. Tapos dire-diretso na tayo niya ng Lemire. Dun sa Lemire, ang daming magagandang spot doon na pwede natin videoan. Kapag nagtatesting tayo ng gas consumption ni AJ Max, makakakita tayo ng mga magagandang tanawin. Kita nyo sila, oh, pila-pila. Daming tao ngayon sa Tagaytay. Kasi open na to sa mga turiste after ng ECQ. Kaya ngayon, medyo maluwag-luwag na yung mga restriction. Kaya nakakagala-gala ng mga tao. Sobrang perfect ng weather para sa biyahe na to. Pero kaliwat ka. Kahit sa nga tumingin, ang ganda ng tanawin eh. Woo! Solid! Ganda ng view. Tsaka ang sarap gamitin ito na AJ Max. Hindi ako nakaramdam ng kahit anong malay, kahit anong ngawip, kahit na sa 2 oras na akong bumabiyahe mula kanina sa Alohokan. Plus pa to, itong magandang talawin na ito, nakakawala ng pagod. Yeah! Oops! Traffic! Ah, may checkpoint. Deliver sir, Mabini, Batangas. Salamat po. Oh, ito pinakaunang checkpoint na napunta natin. Kaya pala traffic kasi may checkpoint din. Pero parang hindi naman sila maigpit. Pinakita ko nga yung ID ko. Palagpas na ako eh. O, nasa Arco na tayo. Arco ng Nasugbo. Pero kakaliwa tayo dito eh. Alas 10 na nga po, no? Pero ang ganda ng tanawin. Yeah! Nakaka-enjoy talaga. Focus muna tayo sa daan. Okay, ganda ng view. Napakalawak dito. Dahil dyan, pipicturean ko sa AJ Max. First time namin dito eh. Picture. Pa-picture lang kami. Saya. 2 hours pa lang nababawas. 87.6 kilometers. Sobrang ganda ng lugar. Picturean ko. Ay, nakakawala ng pagod. Sama natin si AJ Max. Ano ba? Ganito ba magandang pwesto? Yan. Sulit. Ganda dito. Okay, diyan na ulit. Sulit na sulit ang biyahe. Pag ganito yung tanawin. Ito ulit oh, kaliwat kanan ulit oh. Kahit saan ka pumunta, ang ganda ng tanawin. Kahit saan ka lumingon, ang ganda. Kaka-relax. Perfect weather pa, hindi mainit, hindi masyadong tutok yung araw. Medyo may fog, malamig yung panahon, hindi nakapagod. Excuse lang po. Wow! Ganda! Sobrang sarap ng biyahe! Ganda. Dami rin nag-rides ah. Banging pala dito eh. Chill ride lang, sarap. Kalmado lang yung takbo, tapos ang gaganda ng tanawin. Solid. ₱93 na kaming tumatakbo ng AJ Max. Dalawang para pa rin yung bawas. Meron pa ang 1 hour and 13 minutes na biyahe mula rito. Picture na ako dito. Yun o, picture na natin si AJ Max. Teka lang, U-turn ako. Pwede ba mag-U-turn dito? Tsura natin sa AJ Max. Bakit na mga baby, kundi wala sila sa gitna. Nasa 104 kilometers na yung natakbo natin. And still, nasa 2 bar pa rin yung nababawas. Yan talaga yung gitna niya. Yan at saka yung 1 bar na last. Yan yung mga, ano niya, yan yung mga bars niya na matagal mawala, matagal maubos. Antipid na yan, di ba? 104 kilometers na yung natakbo, pero 2 bars pa lang yung nagbabawas. May mga paahon din na daan na nag-require ng medyo malalim na throttle para makaahon ka. And still, yung pacing ko, ganun pa din. 60, 70, 80, minsan nag-90. Tamang chill ride lang para ma-enjoy lang itong ano, biyahe. 55 minutes lang ang biyahe ko. 34 kilometers. Overtake lang saglit. Andun ako sa lugar ng customer. So yun, sarap lang ng biyahe kasi nakaka-relax lang siya. Kaya parang yung biyahe. Kaliwa tayo sa highway na to. Regarding naman sa performance, itong si AJ Max, itong RFI175. At 2 hours ng dire-diretso yung biyahe na halo-halo, may akyat, may palusong, may straight. Tapos ganun yung pacing, 60, 70, 80, 90. Okay naman siya, hindi siya nag-overheat. Kaya subok na rin talaga na maganda to sa biyahe. Tsaka nakaka-relax so, parang hindi ako bumabiyahe, parang hindi ako nagbiyahe ng 108 kilometers kasi di ako napagod. Hindi ako nakaramdam ng alay, hindi ako nakaramdam ng saad sa puwet, hindi ako nakaramdam ng saad sa balikat. Chill na chill lang kasi ang haba rin ng legroom natin. Kailangan mag-stretch, di ba? Pagka napapagod na yung tuhod ko sa iklop, stretch ko lang na ganyan. Tapos yan, relax kasi ang haba rin ng handlebars niya eh. Saan ako nga ba pupuntaan ko sa Mabini, Batangas? Siyempre, mag-home service tayo doon ng D-Type. Yun naman lagi yung biyahe natin eh. D-Type cab, tsaka panggilid na EJ-Tune. Pwede siya sa lahat ng, ng cab type na GY6, RUCI or Motorstar na mga motor. Meron din tayo para sa RFI, pero puro pang gilid lang syempre. Hindi naman natin ginagalaw yung FI na ito. Meron lang tayo pang gilid setup. Yung mismong gamit ko na to, na maganda na yung attack, relax yung makina, tapos matibid din sa gas, na friendly para sa mga ginagamit yung motor nila sa ano, pang araw-araw na hanap buhay. Friendly siya sa mga ginagamit sa mga riders, yung mga Lalamove, Grab, Foodpanda, yan, mga yan. Friendly siya sa mga ganyan. Tapos may mga sanding hatak. So sabi ni Google Maps, kaliwalo tayo dito sa Diversion Road. Tapos regarding sa ano, regarding sa overheating problem, wala naman. Wala akong nararamdaman sa kanyang kahit anong problema regarding sa engine performance. Talagang smooth na smooth. Kahit na 2 oras na aming nakababad sa biyahe, na halos walang pahinga. Mga picture-picture lang yung mga pahinga namin, from which nakita nyo naman sa video kanina na nagpicture-picture lang sa mga magagandang tanawin. Tapos biyahe na agad ulit. Tapos ano, first time pala ni AJ Max makalayo ng ganito sa Batangas, first time niya makarating dito. Simula nung napunta siya sa akin, ang pinakamalayo lang namin na narating, yung Santa Cruz Laguna. Ayun, sobrang relax na gamitin sa biyahe. Hindi rin siya mabigat, napakadali niya na i-maneuver, napakadali niya na i-drive. Kumbaga para lang nagdadrive ng maliit na motor, pero relax ka sa biyahe. Nabibigay niya talaga sa iyo yung comfort eh. Eh, ahon yun oh. Nakikita mo mo yun. Ahon ng galvanic yun ah. Bueno tayo. Correct din ito ah. Yan, ganyan-ganyan lang, binababad ko lang siya minsan sa 6K RPM. Tapos ano, mga occasional lang na bina 100 ko siya, tapos 90. Basta hindi naman ako masyadong retrat. Masaya na ako na ganito siya umatak. Kaya niyang dalhin paahon, kaya niyang dalhin sa patag, kaya niyang dalhin sa kahit anumang klaseng daan na dadaanan namin. Balayan, Batangas. Dito tayo, kakaliwa tayo sa paliko. Literal na paliko eh, no? Gas consumption update, 131.5 kilometers. Nasa 3 bars pa yung natitira kay AJ Max. Tipid na to. Tipid na to para sa akin, kasi makakabalik na yan ng Maynila pag gaganyan, nang hindi ako nagpapagas ulit. Pero for the sake of computation and transparency, mamaya i-compute natin yung ano niya, average fuel consumption niya, para makuha natin yung actual kung gaano ba talaga tinatakbo nito ni AJ Max. 17 minutes na lang, andun ako sa address ng customer natin. Malapit na to. Puro planta dito. Planta ng Petron. Planta pala to ng Petron eh. Di ba? Dulas. Purbuhangin eh. ganda. Ang ganda. Simple lang, pero ang ganda. Picture natin. Siyempre, di natin palalampasin yung bawat pagkakataon na yan. Ang ganda ng lugar. Para siyang marilakan itong lugar nila. You know? Ito pala yung maganda. Ah! Turong tayong konti. Sa side view ko lang siya. Wait na. Dito tayo sa Anilao. Pakanan kasi yung ano eh. Yung sa Anilao kasi yung ano yung address ng customer. Anilao East. Downhill. Dilim pala rito, no? Oo. Tas bangin pa doon, no? Kaya pag mahina hatak ng motor mo dito, hirap na hirap umahon. Yun o, grabe bangin niya. Pag lasing ka, tas napabilis ka. Laglag ka talaga dyan. Dito na. Yun. Medyo natandaan ko pa ng konti. Yun o, kamusta pa karamdam? Magana siya manakbo. Testing mo, sir. Dilim pala dito. Oo pala no guys, dito yung, ito na yung part 2 nung gas consumption test natin. Yung natitirang ano na yan, 3 bars, 2 bars na yan na nagbiblink. 3 bars, 2 bar, naglalaro kasi siya sa 3 bars at 2 bar eh. Depende sa ano ng kalsada eh. Pero nasa 144 kilometers na yung natatakbo ko ngayon. Sulit na para sa akin yun sa pinultang ko kanina. Sulit na yan. O ayan o, 3 bars ulit siya diba? Kanina 2 bar. Kamusta? Hindi mo na kailangan ng malalim na piga. Dito na lang. 3 hours, 36 minutes. Thank you tala. Salamat. Chat-chat na lang. Thank you, thank you. Alright. Pauwi na ako pero hindi pa rin nauumis yung gas ni AJ. Ang tipid din eh, no? Diba? Given na 175cc siya, ganda na yung gas consumption na ngayon. Tipid na yun para sa akin. Kasi sa laki niya, sa specs ng makina niya, sa displacement niya, pero yung gano'n, yung ganyang klaseng consumption, ano na yan, healthy na yan. Kumbaga nabibigay na niya yung hatak na kailangan ko, tapos matipid pa siya. So mamaya pag medyo ano niyan, bumaba na yan kahit 1 bar, magano tayo, magpapagas tayo para makita natin kung ano yung mismong gas consumption niya. So yun, enjoy na lang muna natin tong biyahe. Iangat ko lang yung visor ko. Okay guys, so galing Anilao kanina. Ngayon nandito na ako sa Sita da Tangas. Nasa 163 kilometers na si AJ Max. Pero 2 bars pa din yung natitira sa fuel gauge niya. 163 kilometers guys, 163. Update ko kayo mamaya ulit. Tawilisan, Tawilisan Batangas. Gas consumption update guys, 180 kilometers, nasa 2 hours pa din yung gas gauge natin after 180 kilometers na trip meter. So ayan, update ulit kayo mamaya. Ba't basa dito? Uy, rough road. Gas consumption update, 191 kilometers, 191.5 kilometers, nasa 1 bar na siya, kaka 1 bar pa lang. Pero usually yung 1 bar na yan, ano pa yan, 4 liters pa yan mahigit. So kung pumapatak na 30 kilometers per liter yung gas consumption niya, kunyari lang ha, hindi ko sinasabing yun na yun, kaya pa lang tumakbo yung 1 bar na yan ng 100 kilometers or sabihin na natin ano, 120, 3, 6, 9, 12 o 120 nga kung 4 liters pa yan. Mataas pa talaga kung tutusin kasi 9.5 liters yung full tank niya, tapos ang reserve niya nasa 3 to 4 liters. Pero ako di ko nasasagarin yan pagka ano, sa Tagaytay doon sa may, kahit sa Twin Lakes or kung saan man ako makakita ng gasolinahan, magpapagas na ako para malaman na natin yung gas consumption niya. Hindi ko na to sasagarin kasi baka mamaya sarado yung mga gasolinahan, makabala pa ako sa daan. Mahirap yun, medyo ginagabi na rin ako, alas 8 na ngayon, and mayroon pa akong 2 hours and 52 minutes na biyahe mula dito hanggang dun sa amin, sa Alohokan. Palabas na tayo ng Lemire, so dire-diretso na to, papunta niya ng ano, nung Arco, nung Nasugbo, tapos Alfonso, hanggang sa makapunta na tayo ng Tagaytay. Kung anong pinaganda ng lugar nito kapag maliwanag, nakataas siya pag gabi kasi walang ilaw, tapos bangin. Wala kang masyadong alam dito sa lugar na to, pwede kang madali ng mga bangin. Ayan o, yan yung magandang talawin kanina eh, na pinaghintuan natin eh, tsaka mga natatanaw natin eh. Ganda rin tignan dito oh. Sana nakikita sa GoPro yan. Woo! Dilim! Uy, labig ng hangin. Takas oh. Magkamali ko lang dyan oh. Kaya mahalaga talaga dito, alerto ka. Ito na yun oh, yung first stop natin kanina. Takas! Kitang kita mo pa rin lahat. May traffic pa din doon? Ah, yung checkpoint kasi kanina. Siguro may checkpoint pa din doon hanggang ngayon. Gas consumption update guys, nasa 200 kilo putik na nasa 200 kilometers na tayo, tapos hindi pa rin siya nagbibli. Ibig sabihin mataas pa yan sa 3 liters, and kung kukumputin natin hindi pa niya nauubos totally yung ginas natin na 6.6 liters. Kasi kanina nung nagbagas ako, blinking na yan. So kapag nag-blinking na yan, yun ang palatandaan ko na naubos na niya yung 6.6 liters. Pero tingnan natin, basta maggagas up ulit tayo pagkatapos nito para malaman natin yung actual figures ng average gas consumption ng RFI175 gamit itong sa AJ Max natin. Given na 175cc siya, iba yung performance ng engine. Kaya masaya siya gamitin, tsaka relax kasi malapad yung gulong, malapad yung upuan, malaki yung gas tank, tapos mahaba yung handlebar, mataas, upright position ako, tapos talagang relax ako sa biyahe. Talagang parang naglalaro lang ako. Parang naglalaro lang ako habang bumabiyahe. Talagang chill lang. Kaya ang sarap eh. Sarap enjoy nung ano, sarap enjoy nung paligid, ang sarap enjoy nung biyahe. Ayan, maya-maya siguro gagasan ko na to para matapos na rin natin yung computation natin ng gas consumption ni AJ. Para malaman nyo na rin yung gas consumption nito ni AJ Max. Para malaman nyo na rin kung ano yung gas consumption ng isang RFI175. Hanap lang tayo dito na gas station para doon tayo magpapagas. Okay guys, so 210.7 kilometers. Di ba din siya nagbiblink pero magpapagas na ako. Para malaman na natin, magkaalaman na tayo kung anong gas consumption ni AJ Max. Sir, pa full tank po, premium. Premium full tank? Opo. Lang sir, baba ko lang. Full tank premium. Premium po, premium full tank. Yeah, pulong-pulo na. 5.8 330. Sige. Wala na kayo makabutan kasi na mamaya. Okay. 328. May pangkendi pa ako. Okay. Kita niya, punong-puno, walang daya. $5.85. Sa akin, $3.28. Yun, full tank na ulit. So, ayun na, computer na tayo dito. 210 divided by ilang liters yun? 5.845 5.845 35.92 93. So screenshot ko yan. Yan yung gas consumption natin kay AJ Max. Solid. Solid na yung 35.93 kilometers per liter para sa RFI 175. Matipid na yun. Nakakatawa naman to. Tapos ang ganda pa yung malakbo, smooth siya. Ito nga, diba? Halos non-stop yun yung biyahe natin. 3 oras, maigit. Kanina. Tapos ngayon, 3 oras ulit maigit. Papunta, pabalik. Pero magandang-maganda pa rin yung ano niya, kondisyon niya. So, ayun. Maraming salamat po sa panonood at sa matyagang pag-aabang nitong kinumpute mismo natin yung gas consumption. And anyway guys, no? Maraming salamat sa panonood. At kahit wala pa tayo sa Maynila, i-ano ko na to. Tatapusin ko na yung vlog dito para mapag-focus na ako sa daan pa uwi. Dito ko naman tatapusin yung vlog guys. At maraming salamat sa panonood. At sana no, kung gusto nyo magpa-service, chat nyo lang ako. Mga RFI 175 dyan, mga RUCI, Gala, Venus, Passion, Flare, at saka Rapid 150. Yan, yan yung mga inaayos natin. Siyempre, yung EJ-Tune natin na CVT full set. Lahat yan, meron tayo. I-PM nyo lang ako sa Facebook page ko para sa details. Kung gusto nyo mag-order, magpa-shipping, magpa-service, magpa-schedule, lahat-lahat ng yan malalaman nyo kapag pinam nyo sa FB page ko. So nasa description box lang yung link, kayo na bahala mag-click dyan. Tapos sabihin nyo lang sa akin lahat ng issue ng motor nyo, tapos ako nang bahala. That is it for this vlog guys. Maraming salamat sa panonood. This is AJ Motovlogs PH. Ride safe. Wala kasi siya.